Always man ang lola dire always. Ay ganun, ako first time. Nindot lagi ni dire in my life. Hello guys, this is Super Fly Mama Wang. Andito kami ngayon sa Imorino Ike. And we are now mukbang. Magmumukbang kami ng osoba. It's Japanese noodles here. So, ano siya, eat all you can. And then, this is, ano ba to? Japanese soba. It's udon. It's teochi soba. So, very delicious and healthy. Okay? Yan ang tempura nila. That's yung vegetable nila dito. So the vegetable is very fresh. That's why napakasarap niya. And then look at this. Oh, a big mukbang. Okay? Kain na. Ito po yung namin, ang aming surrounding at this moment while eating the tempura soba. Okay? Napakaano po niya dito sa park niya ito. Every year, nagpapalit siya ng mukha like what I've said on my videos and my blogs that Japan has a four season. Okay, four season. Kaya every season mayroong magandang tanawin itong part na ito. Okay? Since na magandang panahon, so ang daming mga daming nagla-lunch dito para i-ano nila yung last part ng autumn, dinanamnam nila. And then we are very lucky today kasi nga mainit. So it's one funny Sunday, no, not Sunday, Wednesday, and it's a sunny one, fine sunny day. Okay, yan ang namin. Yan ang aming view for 360 degrees. O diba? Yan mga super mom na yan. O yan tira mo, nagmukbang na sila. Meron pa siguro mga October ni siya. O tanawan si Meg diyan ng lingkod o diyan. Yan pero kahit tapos na yung dito, yung autumn leaves, makikita mo pa rin po na maganda yung maganda pa rin yung paligid kasi meron siyang different phase of approaching the winter kasi mag-winter time na, so ganyan siya. It's dark and gray. Okay, yan sila. Ayan si Twin, pagdating sa ganito, walang sabay-sabay, walang ginaw-ginaw sa kanya. Nakaganyan ka lang, di ba? Ako mapakapal ng moto eh. Medyo mainitin kasi siya, kaya ayan. Kakain kami ng mukbang.